Ang dugo ay napaka-importante dahil ito ay nagdudugtong buhay, no? At nagbibigay ng buhay. Wala pang replacement for blood kung di galing sa tao. Unlike yung mga ibang uh, pag may sakit, they, we can give them medication. Medication marami pang maraming iba't ibang klaseng medication. Ang dugo ay wala pang kabalit kung hindi blood galing sa tao. So, marami tayong mga uh, steady kasi din ang pangailangan ng dugo. Dahil sa ngayon, marami na tayong mga technology, marami na tayong mga um ano no, mga discoveries, so marami na rin mga iba't ibang mga sakit na yeah. na lumabas, no? Mm -hmm. uh, na na-na na-diagnose. So, mas tumataas ang pangailan ng dugo. And since medyo modern na rin ng ating ano uh, medical care, marami na nag marami nang papa-opera, may mga surgeries, mm -hmm. so nagi-increase yung mga blood demand natin. Mm -hmm. And recently nakita natin marami rin mga pasyente na may cancer sa dugo at saka yung iba din na kailangan ng magdialysis. So tuloy-tuloy na -tuloy pangangailangan ng dugo. So ang dugo talaga sa Pilipinas, sa Philippine Red Cross lalo na, ay napaka-importante. Mm -hmm. no? uh, ang mga tao pag uh, they need blood, naiisip nila na ng Red Cross agad. Mm -hmm. Kasi yun, na, yun naman talaga ang ginagawa namin mm -hmm. uh, dati pa, at saka syempre ibang mga ginag ibang ginagawa ng disaster management but yeah. on a day-to-day -day basis na walang disaster dugo talaga so very important ang demand ng ating bansa para sa dugo ay 1% ng population natin no uh, or uh, that that means kung meron tayong 120 million sa population natin ay 1.2 Million bags of blood Imagine. ang kailangan. A, month? a day, the whole year. The whole year. A yes. Year. Okay. So 1% of our population ang mm. ang ating uh, blood demand, no? So uh, ang Philippine Red Cross, we have 108 blood service facilities all over the country para mas natin mga tao. And in the in the 108, ang 32 doon ay may testing capacity or tawag natin ay blood centers mm -hmm. so may yung mga 'yon and then yung 76 naman ay mga blood collecting and blood stations mm -hmm. and meron tayong 15 na apheresis center yung kinukuha natin doon ay yung plus uh, platelet lang mm -hmm. so yun na kaya napaka-importante ng blood sa amin kasi Ah, uh, maraming umaasa sa Red Cross for blood yeah. at ito po ay uh, pangsagip buhay natin, pagdugtong buhay. Mm -mm. 'Yun. Mm -mm. May enough blood supply po ba tayo ngayon? Yeah. At uh, kung sa ratio po ng na mga nagdo-donate mm -mm. at ng na mga humihingi yeah. o tumatanggap ng dugo, ito po ba ay balanse? Eh? Ang sa Philippine Red Cross naman steady yung steady. ating ah. uh, number of volunteers nagbibigay ng dugo, steady, steady nag-i-increase, uh -huh. no? Uh -huh. Yung ating mga blood donors. Pero as sabi ko nga kanina, steady rin yung pangangailangan. Tumataas din, tumataas uh -huh. din, no? So, kung enough, yes, lagi, lagi, lagi kaming may dugo. Uh -huh. However, syempre, pag kumuha tayo ng dugo, tumulong din naman tayo sa pagpalit ng dugong no. na kuha natin. Although we don't want replacement, uh -oh. pag ano may time na kayo, you give blood voluntarily, uh -oh. no? Gawin yeah. gawin natin kaugalian or way of life ang pagbibigay ng dugo. Yeah. So, sapat siya sa ngayon, wala kami nakikitang problem. Pero gusto rin natin na dapat steady din ang pagbibigay ng dugo para whoever will come may dugot ang ibibigay. Kasi ang ating uh, Uh, policy sa Philippine Red Cross, lalong-lalong na si Chairman Gordon, gusto niya mm -hmm. no one should be turned away because wala kaming dugo. Ayaw. Lahat ng darating sa doorstep ng yeah. Philippine Red Cross, kailangan may dugo na available. Mm -hmm.